Ako si Shai Rivera Salita. Nakatira po sa Holy Spirit. Natanggap po yung dumi at saka yung bahay. Nagkakasakit ka ba? Minsan po. Anong sakit mo? Naglat. Tapos umuubo. Mag-ano ka na lang hugas mamaya-maya ng ano ng mga plato. Si Marvin, paliguan mo ha. Tapos sa taas matulog kayo. Sa may electric pan. Naitindihan mo ako ha. Alam mo lang yung gagawin mo araw-araw, di ba? Ako po si Maric Lismago, isang hamak na labandera po. Construction worker lang po yung asawa ko, tapos ako po yung naglalabada lang. Kuya, umayos na ha. Naranasan po kasi namin mga ngupahan ng asawa ko. Ang hirap po kasi pag hindi po kami makabayad, siyempre po magagalit yung ano, yung may-ari ng bahay kasi kailangan din po nila ng pera. Eh, sabi ko, mag-ano na lang tayo sa tatay ko, makiusap na lang tayo na kung pwede, makitira na lang tayo kahit maliit na bahay at least. Wala tayong ano, upa. Kanin, kuya. Tama pa? Kanin? Nagol, kanin? Kulungan ng baboy po yung binigay sa amin. Kasi wala naman na pong space. Kaya sabi ko, sige, okay na rin yan kahit papano. Hindi na rin tayo mangungupahan. Tsaka mahirap kasi po talaga yung mangupahan. Kahit kulungan lang ng baboy, at least masasabi ko po na ano kami, na libre, na wala po kaming babayaran bahay. Kasi, ano po, ang kadalasan po ng bayad ng, ano, ng bahay, 2.5 na po pinakamalaki, maliit lang po yun. At least may sarili po kaming bahay. Kahit mahirap, masaya naman po kami sama-sama. Dito na po lumaki sila lahat, tatlo po sila. Dito na po talaga lahat. Dito na po umikot yung mundo nila. Pagka hindi naman po nalilinisan agad, medyo maamoy. Pero hindi naman po mahirap kasi, kumbaga, nakasanayan na rin po nila. Nakasanayan na po namin lahat. Asawa ko, ako po, tapos panganay ko, pangalawa, tsaka yung bunso. Balilima po kami natutulog sa bahay. May kasama pa raw po kayo dito na iba pa, hindi lang kayo? Meron po, yung hipag ko po. Bali sa magulang ko, tatlo po sila, tapos dito po sa kanila, lima din po sila. Bali, tatlo, walo, 13 po kami tatlo. Si Papa nga nagpuhos! Minsan po, sabi, Mama, ang init. Ay, kung wala tayong magawa, anak, talagang ganito. Kailangan natin magtiis, sabi kong ganun. Kasi, sabi ko, alam mo naman ang buhay ng papa ninyo. Sabi ko, construction, tapos ako naglalabada lang po. Kaya, sabi ko, pagtiisan na lang natin kung ano yung nakayanan natin, yun na lang po. Kasi po yung bahay namin. Ano po kasi, ha? Hindi po sila makatayo, tapos minsan, minsan po kasi sabihin po, Mama, alam tayo bibili ng TV, sabi ko lang po. Tiis na lang kasi wala po talaga tayong pera. Sabi ko, tiis na lang tayo, anak, kasi ano po. Sabi ko, yung kaligaytan ng papa niyo, sapat lang sa pang-araw-araw natin. Kaya, sabi ko po sa kanya,
sa tatlo kong anak. Sabi ko, yan yung pagka nakaluwag-luwag tayo, saka tayo bibili ng gusto ninyo. Sabi ko, kung saka sakali ka ako na magkaroon ng papa nyo ng trabaho na medyo maganda-ganda, saka tayo bibili ng mga gamit na gusto ninyo. Sabi ko po sa kanila. Kasi po, naawa po kasi ako sa mga anak ko eh. Kasi yung bahay po namin, mainit. Tapos, isa sasabihin ng panganay ko, Mama, manood ako ng TV sa cellphone. Sabi ko, kahit sa cellphone na lang po sila nanonood. Sabi ko, sige, kung ano po yung ano nila. Katuwa na lang po nila yung manood ng TV sa cellphone, ganyan. Minsan, games na lang po. Yun na lang po ang katuwaan ng mga anak ko. Magtitira, ha? Nay, ano po yung nilagay niyo sa dede niya? Kape. Pwede na po ba siya magkape? Opo, nagkakape naman po ito. Ako po si Gemmalyn Montes, nakatira sa barong-barong bahay. Wala pong kakayahan mga panang asawa ko. Ang hanap buhay ko lang po, gagawa ng basahan. Hindi po ako nakakatulong sa asawa ko. Ayun po, okay, nagreklamo po yung mga anak ko, Mama, bakit po ganito bahay natin? Ang sagot ko na lang, nakay sa wala tayong bahay, ganito taste na lang tayo at kanin lang, minsan lang ulam. Minsan manghihina, yung mga anak ko manghihina lang dito sa kabila. Utusan ko na lang, manghihina lang kay sa lola niya ng ulam. Di bali na lang ako. Sabi, siyempre magulang nakakatiis. Ang anak nakakaawa, lalo pag tinitignan mo yung mga anak mo na ngayon ng pagkain, walang ulam. Siyempre, parang nakakaano. Naawa na lang po ako. Ang gagawin ko, iyak ako patago. Siyempre, masakit po sa damdamin. O, lahat naman po sa nagkakape. Ang kapira ko sa mga anak ko, kaysang mapdian sikmura ninyo. Taste na lang kayo sa kape, at least nainitan ng sikmura niyo. Naupahan po kami na walang po asawa ko ng trabaho. Sabi, anak ko magkaroon ng sakit. Turanasan po namin tumira sa tricycle. Dahil nga po nahiya po kami tumira dito. Kunti ng tricycle na walang biyahe, doon kami matutulog. Hanggang may nagsabi dito sa bilan ko na kami nga kung saan kami nakikitulog. Naawa sa kayong binanan ko yun. Pinasilong kami kay Tapano. Ayan po. Ito po ang bahay namin. Ito po ang dingding namin, plywood. Ito po ang kulungan ng baboy. Ito po yung daanan ng bahay namin. Ito po yung baboy na kulungan. Malapit po sa baboy, yung aming pader. Katulad na itong anak ko, pawis na po, na umiiyak na dahil sa init.
reaction niyo na yung una niyo nakita na katabi niyo mismo yung baboy? Siyempre, masakit. Na ano po ako na yung mga bata, yung amoy, wala naman po akong magawa kasi ayan po hanap buhay ng biran ko. Kung ako nga lang po masusunod, sabi ko bakit po ganito? Katulad sa akin ng asawa ko, ganyan mo naman ako nakilala eh, na nagbababoy ang magulang ko. Walang kakayahan na ano, na ibang anak buhay kasi matatanda na. Yan ako nagawa. Complain sila, like panghihina ng katawan, no? Tsaka mga sipon. With regards doon sa mga conditions ng mga bata, so kailangan talagang magagamutan tayo for 7 days, no? Dahil may nakitang mga sakit sa baga. First is very common sa mga, yung lugar or yung environment na kinalakhan ng mga bata. Dalawang bata is may bronchopneumonia. May yung isa sa kanila is may atelektasis pa. Yung atelektasis is yung pagbagsak ng isang baga ng bata. So yun yung problem. So tingnan natin kung matitreat siya in 7 days. Tapos iuulitin natin yung exercise sa kanila. So, unang-una sa lahat yung environment nga na sinasabi ko. Pangalawa, kung mahina talaga yung baga ng mga bata, no, dahil sa environment, kulang ng nutrisyon. Siyempre, masakit ako. Kana lang ang sakit ng anak ko. Pero kala ko, kalain na hindi niya lang sakit ng anak ko. May mga sakit pala. Kulang sa pagpacheck. Opo, nakapagpacheck ako. Kaso nga lang, yung binibigay sa akin na hindi ko natutunan. Mag-iisip kung papag kung saan ko walang pang-abata. Siguro, kung may mautang, siguro, mag-iisip ko sa mautang na nakasakad na pagkain ako. Nagkakapit ang kartina. Tsaka nagkaano po ako naglalagyan ng ulan. Kinakain po ng baboy. Init po talaga kung tutuusin. Alam, tsatsaga na lang po kami. Nagtitiisan na lang po namin. Kahit ganito, at least, sama-sama tayo.